Nako! Kumpleto ba mga tao natin? Kompleto ba kayo? Kompleto po, General! Halika na! Balik tayo sa bahay! Lahat! Balik sa bahay! Ah. Sir. Yan ang pinangako ko sa inyo. Andiyan ang mga mahal niyo sa buhay. Ligtas na sila. General, may tama ka, General. Tatay mo, dali. Chato! Ano nangyari? Wala ito, wala. Please lang, magalala, okay? Please lang, okay ako. Tumawag kayo, Doktor. Sige po, Tumawagan ako. Hello? Rian, Hi! Oh, musta ka na? Oo nga, long time eh. Hindi kasi ako pwede. Alam mo na, next week, pwede ka kaya? Oo. Kumusta nga pala yung mga anak mo, ha? Nana Gloria, hindi ako pwede magtagal makipag-usap. Gusto ko lang makasiguro kung ligtas ba yung mga kasamahan natin. Ayos lang ba sila? huwag kang mag-alala. Maayos sila. Inilita sila ng papa mo eh. Si Papa, kumusta? Maayos naman siya. Kung di dahil sa akin, hindi sana magkahaganito. Wala sana nasaktan. Huwag mo sisihin ang sarili mo, Rian. Tsaka, hindi pa inutos sa'yo yan. Kailangan ko nang pumasok sa loob, Nana. O sige, mag-iingat ka, ha? O sige ha, mag-iingat ka rin ha. O, salamat. General, maraming salamat po, General. Maraming salamat. Isa namin ang buhay namin sa inyo. General, gusto mo rin po kayo maging kagaya. Paglaki ko, ako rin. Para makapagligtas ng mga tao. Legal science, please. Nasa harap mo na. Hindi ko pa nahuli. Pero ano naman ang laban mo kung papatay niya ang hostages? And besides, lumalabas mas malakas pa ang mga armas nila kaysa sa atin. Hindi rason yun. Kahit pa tinidor lang ang dala ko, dapat nagampan ng kwentong kuling ko. May araw din niya si Tiago. Tiago? Si Tiago na naman? Sigurado ka bang siya mismo nakita mo? Alam mo naman na matagal kami magkasama niya. Kabisado kong kilos niya. Alam ko yung mga tingin niya. Kabisado kong boses niya. Kaya hindi niya may tatago yun sa akin. Ganun pa man, lubayan mo muna, General. Mapapahamak tayo. Naabsuelto na siya sa lahat ng kinaso natin sa kanya.
Pabubuksang uli ang investigasyon kay Tiago. At dalawa lang ang pupuntahan nito. Dadali niya tayo kung nasa ng mga terorista o siya mismo ang leader ng mga terorista. Pero huwag kang pakasigurado, mate. Alam mo namang nakailang ka na. Although, masasara mo naman lahat. Hindi ako magsasawa. Kahit paulit-ulit kong gawin to, mahahanapan ko rin ang butas siya. Sir, pinag-uusapan nga po kayo sa labas ng mga tauhan natin eh. Hindi naman po kayo dapat nandoon pero sumunod pa rin kayo. Sir, sobra-sobra po kami humahanga sa inyo. Mukhang marami ka ng followers. O sige po, magpahinga na po kayo. Salamat po, Doc. Mauna na po kami. Amelia, ang susunod na babawin ko kay Marcial ay mga kargamento ko. 1 bilyon ninyon kukunin ko lahat pabalik. Paano? Di mo nga alam kung nasan. Nakakapikot yung hayop ng Marcial rin. Alam ba kanina kaharap ko siya? Iniisip ko, ano kayang itsura nitong walang yan to pag pinasabog ko ang bungo nito? O, ba't di mo ginawa? Dahil marami pa akong ibang plano. Unang-una na, gusto kong bawiin ang karangalan ng pangalan ko. Mga ginawa sa akin yung animal na yan. Gagawin ko rin kriminal yan, si Marcial, katulad ng ginawa niya sa akin. Ito, tandaan mo, Amelia. Bilog ang mundo. Dadating ang araw, iikot din yan ng pabor sa akin. Ano pa? Ano pa ang gusto mong bawiin? Lintik. Saan na naman ba papunta tong usapan na to? Si Corazon. Oh, yun, sabi ko na eh. Gusto mo rin siya bawiin? Oo. Don't worry. Flesh wound lang to. Nothing to worry about. I'm okay. See, I'm standing. Kung totoo nga yung sinasabi mo na si Tiago yan, hindi ka niya titigilan. Hindi naman ang gobyerno ang gusto niya pabagsakin, ikaw. Lahat ng itinayo mo, ang reputasyon mo, ang pangalan mo, ang katapatan mo sa tungkulin na sinumpaan mo, lahat yun ang gusto niya sirain sa'yo. Huwag kang mag-alala. Alam mo naman na matagal na akong handa sa kanya. Ano ba gusto mo? Nagkanak na tayo. Pinakasal na lang kita eh. Nagsasama na tayo, hindi ba? Ano ba gusto mo? Gusto ko ipaalala sa'yo kung ano yung sinakripisyo ko para sa'yo. Binigay ko ang buhay ko para sa'yo. Buhay ko, karangalan ko, tinalikuran kong pamilya ko, kamag-anak ko para lang sumama sa'yo. Sana hindi mo sayangin lahat yun. Ay, huwag mo nang pamukha sa akin. Ano ba gusto mo? Gusto mo bumalik doon sa tatay mong bilyonaryo? Ba, sige, bumalik ka rin sa dating buhay mo. Hindi kita pipigilan. Masyadong madali! Pinili ko yung mas mahirap yung sumama sa'yo! Dahil mahal kita ng higit pa sa buhay ko! Hindi kita kayang iwan! Paano kung may mangyari sa'yo? Hindi mangyayari yan. Dahil nandiyan ka. Hindi kita pwedeng iwan. Namatayan na ako ng anak. Hindi na pwedeng maulit. Hindi ko kakayanin. Kaya panitindihan mo. Hindi niya maulit. Eh? Tapos na yan. Nandito ako. Hindi ulit mangyayari yan. Ha? Kilala mo ko. Handa akong pumatay. Mamatay para sa'yo.
Sorry. Sorry. I will take care of you. Ay, sir. Sorry ho. May kukunin na ho sana ako. Oh, it's okay. Go ahead. You're fine, right? Yeah. You'll be okay. You wanna lay down? Yeah. Yeah, lay down for a Ang buhay ko ay sadyang ganito. Sir? Sir, okay lang po ba si ma'am? Yeah. She's fine. You okay, right? Yeah. You sure don't want water? No. Yeah, just stay away. Ikaw talaga. Masyado ka nag-worry. Di na ako makakilos. Ako'y nauubos. Kamusta si mama? Okay na siya ngayon. Inatake lang kanina. Parang bumabalik uli sa kanya yung mga nangyari sa Ate Arabella mo. Ano mo iniisip ko? Kung nandun ako nung nangyari yun, sigurado akong andito pa rin ang Ate Arabella mo. Kung andito si Ate Arabella, malamang hindi niyo po ko aampunin. Wala akong mga magulang na kagaya niyo ni Mama. Kahit alam ko naman po na inampun niyo ko para makalimot si Mama sa pagkamatay ni Ate Arabella, okay lang naman po eh. Kasi binigyan niyo po ako ng magandang buhay. At sobrang naging mabuti kayong mga magulang sa akin. Kayo ni Mama. Utang ko sa inyo lahat-lahat, Papa. Habang buhay ko pong tatanungin ng utang loob po yun sa inyo. I love you, Pa. Huwag kang sasalita ng ganyan. Parang tunay na anak ang turing namin sa'yo. Mahal na mahal ka namin ng mami mo. Huwag mong kakalimutan yan. I love you. Ganun lang talaga yun si tita. Minsan, inaatake ng lungkot. Pero magugulat ka na lang. Bukas, parang wala nangyari. Oh. Alam mo, pansin ko dun sa bahay nila. Puro pictures ni Jessie. Nasaan yung picture nung anak nilang namatay? Inalis ni Jessie tsaka ni Tito Marshall. Tinatago kasi nila lahat ng mga kapagpaalala kay Arabella. Kaya ito si tita, ginagawa niya, nagpapakabisi na lang siya doon sa mga restaurants para hindi niya na maalala yung lungkot tsaka yung sakit. Sandali lang, sasagutin ko lang. Hello? Ha? O sige, sandali lang. Pupunta na ako dyan. Bakit? Okay ka lang? Si nanay, dumilat na. Kuya! Si Nanay dumilat na. Sino kasama niya doon? Sa Ate Guy. Tara. Ay. Halika. Ay, Goy. Salamat ah. Hi, tita. Nay. Nay, naririnig niyo ho ba ako? Sabi ho ni Claire, dumilat daw kayo kanina. Nay, gigising ka na ba? Ethan? Hmm. Ngayon lang pa nangyari to kay tita. Simula nung nangyari yan sa kanya, oo, ngayon lang siya dumilat ulit. Okay naman yung vital signs niya. Naalala mo ba nung tinutulungan mo pa akong alagaan si nanay? Naalala mo yan? Hindi ko lang nasabi sa'yo eh. Pero simula nung magkakaso si tatay, na-depress na siya. Tapos nung magpakamatay, ayun, lalong lumala si nanay. Ilang buwan din siyang hindi bumabangon nun.
Iyak lang siya na iyak. Tapos hanggang ma-stroke. Tapos makomatos. 15 years na siyang ganyan. 15 years na namin siyang inaalagaan. Kaya yun, naubos na lahat ng mga inipon ni nanay at ni tatay. Dito ka pa rin pala natutulog, ha? Oo. Minsan, dito. Minsan, tumatabi ako dun kay nanay. Ang gusto ko kasi kapag dumilat si nanay, ako yung una niya makikita eh. Namimiss ko na yun si nanay. Lahat. Lalong-lalo na yung pag-aalaga niya sa akin. Alam mo ba? Huwag mo nalang ikukwento. Pero mas masarap ang luto ni nanay kaysa kay Tita Corazon. Kasi lutong bahay. Di ba, Claire? Talaga? Kaya nga sana lumising na si nanay. Para makilala ka niya. Ilang araw ka na namin kinokontak. Bakit hindi ka sumasagot? Pasensya na ako. Dami kasi nangyayari sa ospital ngayon eh. Dahil yung pasyente. Kaya hindi ko nasusilip yung telepono. May problema ba tayo, Rian? Pa? Sana naman wala. Eh gusto lang sana akong malaman. Nahuhulog na ba ang loob mo kay Ethan? Pa! Sino naman kayang chismoso nagsabi sa'yo niyan? Bakit mo ko pinigilan parilin ng Ethan na Bakit yan? mo gustong patayin si Ethan? Dahil muntik na tayong mahuli. Nahuli ba tayo? Hindi naman, hindi ba? Kilala kita, Rian. Kailangan Alam natin ko, si Ethan. yung Mission. mga mata na yan. Simula bata pa lang tayo. Mahal mo yung tutang sundalo na yan, no? Sumangula ka na pala ngayon. E ba't hindi ka pumunta sa pera? Magbalasa ka ng barado! Tumahimik kayong dalawa! Pa, Rian, hindi mo pwedeng mahalin ang taong yan. Kaaway natin siya. Kalaban. Tao siya nang sumira ng buhay natin. Siya ang pumatay sa kapatid mo. Naintindihan mo ba? yes ba? Ito ang tatandaan mo, Rian. Huwag mong kalilimutan kung sino ang kalaban at kakampi mo. At ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo. Ako lang ang tunay na nagmamahal sa'yo. Wala nang iba. Gaano mo ba kakilala yung Rian na yan? Siyempre, hindi ko kasing kilala mo. Ikaw, Intel eh. Bakit? Wala lang. Para kasi may kakaiba ako nararamdaman sa kanya eh. Napakapapel niya. Init ang dugo ko sa kanya eh. Alam ko yung nararamdaman mo. Alam na alam ko yan. So nararamdaman mo rin yung nararamdaman ko, di ba? Nararamdaman ko yan. Lagi. Ang tawag dyan, selos. Selos yung nararamdaman mo. Jessie! Mahanap ka lang kausap Jessie! mo! Miss Beautiful! Joke lang! Jessie!
ilayo mo na lang yan o kaya hayaan mo na lang yan mamatay. Mama, nagugutom na po ako. Hawak ko ba ang bunganga mo? Eh, di pumunta ka ng kusina. Diba? Huwag mo akong paandaran ha, dahil init ang ulo ko at pagod ako. Naintindihan mo? Alam niyo, masama talaga ang loob ni Amelia dyan. Kasi siyang dahilan. Kaya namatay ang panganay na anak nila. Paano nangyari yun? Baby pa yung bata niya nang mapatay ng mga military ang kuya niya. Narinig ko na yung chismis na yan noon pang araw eh. Sabi nga, napakalikot yung batang yan. Nung tinutugis ng militar, dapat nga nakatakas na yan eh. Eh, piling na wala yan. Binalikan ng kuya, ayun, napatay ang batang pobre. I love you, Ma. Mahal mo rin ba ako? Sana mapatawad mo na ako. Hindi ko naman gusto mamatay si Kuya. Hindi ko naman gusto masaktan ka. Mahal na mahal kita, Ma. Kung maibabalik ko lang. Sana ako na lang nabatay. Huhulaan ko. Si Rian na naman. Baka nakakalimutan mo, may anak tayo. May anak ka. Si Santi, hindi si Rian. Hindi mo ko kailangan palalahanan. Dahil hindi naman ako ulyanin na mga kalimutin. Kinakailangan lang may magpakita ng pagmamahal kay Rian. Dahil kung hindi, baka hindi ako sundin ng batang yan at magpating ang araw. Suwagin ako niya. Maging traitor sa akin. At pwede ba, Amelia? Tigilan mo yung pagsiselos mo. Mamaya mo, may makarinig sa'yo. Masayang lang ang mahabang panahong pinagpaguran natin. Napakalaking lihim ng pagkatao ni Rian ang tinatago natin sa lahat. Ano gusto mo? Masayang na lang yun? Alam ko naman ang plano. Iba lang ang nakikita ko pagkaharap mo si Rian. Ano bang kabalbalan na naman yung pinagsasasabi mo, ha? Na hindi ka na nagpapanggap na mahal mo siya. Na tinototoo mo na. Bakit? Dahil ba nakikita mo yung nanay niya sa kanya? Alam mo palang may diferensya yung kukote mo. Paano kung makukuha ka looban ng bata kung tratratuhin ko siya na parang basahan katulad ng ginagawa mo? Dahil pakiramdam ko nakikipagkumpetensya ako kay Corazon kahit wala siya dito dahil karap kong anak niya. Sige, sabihin mo sa akin, mali ako. Hoy, sinasabi ko sa'yo, mali ka! Maling-mali ka, Amelia. Inihahanda ko siya sa isang mas malaking gera. At yun ay yung pagpatay niya sa sarili niyang ama. Yun, Amelia. Yun ang pinakamasakit na mangyayari sa isang magulang. Yan ang pinakamasakit na mangyayari kay Marcial.